0 points ka, tapos tatalo, nagne-negative ka, Oo. ang hirap kung titignan mo yung score, nakakabawas din ang moral yun. So, every game talaga, it really counts na kailangan laging palag-palag ang Oo. galawan mo. At sa mga viewers natin, tandang-tandaan nyo yan, yung correct minus wrong na exam. Magtataka ka, anong problema ng teacher mo? Ba't nagpapa-exam ng ganun, di ba? Walang points yung effort. Sa exam nga, may points pa effort, di ba? sa problem solving, 5 points. I'm very curious kung nangyayari pa rin yun hanggang ngayon, yung correct minus wrong. Oo, nangyari pa rin yun. Nangyayari pa rin. Nangyayari pa rin yun. Akala ko kasi parang nadali ng I'm offended generation. Bawal yung mga ano. Kasi daw mas maluwag daw yung mga schools ngayon parang ganun kasi nadadaan nga sa mga reklamo. Tama. Pero anyway, gusto lang namin i-point out na katulad ng isang exam na correct minus wrong, ang gusto mo lang ay correct. Ayaw mo ng wrong. Dahil lahat ng naipundar mo, pwedeng mawala sa pagkakamali mo. Alright, Evos PH versus Geek PH. Dalawang Southeast Asian organization making their brands here, bringing their brands here in the Philippines. And of course, dito sa ating week 4, mga kaibigan, wala nang mistake na pwedeng maikubit talaga. Lalo pa sila hindi naman sila yung nasa upper echelon. Kumbaga, medyo tagilid-tagilid din. Possible na tumagilid ang mga vapor. Kaya hindi na pwede magkamali either of this team. And let's see, third pick for the side of Geek Fam. Okay, so ang gusto ko lang banggitin dito, lalo sa third pick for the side of Geek Fam, ang kulang pa lang sa... Well, there is that running meta nga. Terisla has been popular na sa meta natin ngayon. Ang mga nalaglag na lang siguro ay tulad ni Leomord. Even to a point na si Martis mas preferred, no? Kaysa kay Leomord, no? And ayan, parang ang nasa number 1 ngayon, ang fighter ranks natin would be Terisla, Cho, di ba? Or Thams. But again, for a quick review lang din ng mga picks ng mga players natin, we got an X-Borg, the newer hero of Mobile Legends, and also a very early Esmeralda, but of course it got paired with the classic Esmeralda healing galing technique, Rafaela. Yun. Kaya siguro isa rin sa point dyan is yung pag-pick nila early Esmeralda kasi may harit na may Terisla na tong Geek Fam. So hindi na nila pwede ibigay isa sa deadly combo ngayon yung Terisla Esme. Terisla Esme, di ba? Baka kayanin mo yung frontline na yun, di ba? Baka laban, baka naman pawasan. Di ba? Kahit Kimika, kahit Granger, parang hirap i-burst nun, di tatagal yun. Di tatagal yun, di tatagos yun. Oo, tatagos ka lang kapag carry na late game. Oo, carry na late game, but may item ka na. Definitely. Eto, Tams ang sagot dito ng Geek Fam. Fourth and last pick for the side of Evos. Wala pa silang main tank. Wala bang main tank? No, probably initiate pa lang yung meron sila. But they might want to pair it up with, nagkaroon na ng Grank, mga kaibigan. And again, going back lang doon sa drop dito ng Geek Fam, mapapansin mo, no, na sabi nga, parang yung Geek Fam may mga ine-experiment, no, may mga kinakapa over the past weeks, pero now they're leaning on the safer side. Kasi sabi nga, Tams, in their lineup, I find Tams is one of the very stable na solo laner. Solo laner, exactly. With regards sa Geek Fam, last week, naglabas sila ng Dairot. Naglabas sila ng Dairot sa lineup nila. So, talagang may niluluto. May niluluto si Shaolin Waina. Si Shaolin ML. Shaolin ML. Going back then sa Evos nga pala, running just the bans here. Of course, what they don't want to see is yung Hayabusa, no, na ginawa nilang third ban dito. Quick mention lang, Cho Harit, of course, an eminent threat naman yan talaga. You don't want to give that away. Habang Lilia, there's that respect on the damage. Honestly, curious ako yung ban sa Minotaur. Not everyday binaban din naman yung Minotaur, diba? Minsan mas binaban mo pa nga ang Esmeralda or even the likes of Selena, diba? Sa Minotaur. Most likely kaya sila nagbaban dito. Ayaw lang nila talaga ng makrowd control sila. Look at their hero. No? Diba? Kung sakali dyan, we have this Selena, once makahit ng arrow, automatic gusto niya pumasok talaga. Ayaw nila magkaroon ng stop doon or somehow hindrance para sa pag-burst coming from Selena. Yun nga mga kaibigan. So, ito, game 1 ng kanilang best of 3 series, our second series for today. Again, maraming salamat syempre sa mga sponsors natin sa Smart, sa Moonton, and of course, sa Realme. Big shoutouts nga pala syempre sa Realme community. Yun, malaking community ngayon. Malaking community yan. Tsaka matindi na. Again, meron na rin silang launch ng kanilang tournament din. No? Yung Realme Cup. Realme Cup. Tabayanan niya yan, mga kaibigan. So, anyway, Geek Fam and of course, Evos, nagkaroon ng split decision yung mga panels natin dito. Kung ikaw ba, Prof B, anong napupusuan mo? Nakita mo na yung drop, ha? Sa draft ngayon, I'll go for Evos. You'll go for Evos. You'll go for Evos. Ikaw? I'll go for Evos. Evos din. Nagtaka ako, hindi nasa ako sa kanila. Isang pick nila for the mage is
Cushion. Cushion. Cushion, pero may kufra. Medyo, last time kasi nung gumamit sila ng may kufra, daw nanalo sila. Hirap lang. Yeah, believe in Dupen. Doon naman, di ba? I mean, nakakilala si Dupen sa kanyang silina, sa kanyang Cushion. Pero it would be a surprise kung kahit yung Kagura kaya niyang panghawakan. Pero ang nakakatuwa lang dito is, of course, yung ganda kasi nung Kagura Pag yung frontline ganun, Kufra tsaka Terizla. Makakaano talaga. Oh, hindi mo makahabol ang Kagura, Terizla, men, di ba? Makakatakas talaga, makakabuelo po talaga ang Kagura dito. Sa mga viewers natin, nakita nyo naman yung bigayan doon na nabanggit ni paring Wolf. Again, do not forget na ipakalat, i-share itong ating stream to unlock amazing prizes mula din syempre sa Munson. Oh, share nyo lang na i-share yan. Supportahan yung community natin, tournament natin, guys. And of course, mananalo rin kayo. Hindi lang nag-e-enjoy na kayo na nanalo pa kayo para sa ating MPL. Yabi. And ang dami pa. We have exciting matchups coming in mamaya. Laban. The top Onyx, 1 and top 2. Onyx versus Sunsparks. Dalawang mainit ng mga baguhan dito sa tournament natin, pero yung galawan, di ba? Parehas, matindi. Nakausap ko isa sa Onyx. Sabi nila, may pasabog kaming bago na naman. Ay, talaga. Last time, ang pasabog nila, yung Odette nilabas. Sabog. Ngayon, ayaw pa nila sabihin, pero let's see. Lalagyan na nila ng Johnson, yung Odette. Klase. Bidalek. Pasabog, no? Pag season 1 na, no? Pag season 1 na strat. Actually, wala pang MPL. Ginagawa na yung Johnson death. Anyway, ayun, mga kaibigan, for going back para dito sa draft, bakit natin pinili din yung sa Evos? I do feel talaga that yung mga klase ng hero, like the healers, are very strong right now, paired with the idea na ang lalakas ng mga fighters din natin, no? It's a very classic choice right now in the running meta. Rafaela and of course Esmeralda. Yun yung ano ko, doon ako naniniwala. Hindi yung mga burst na i-heal pa. So anyway guys, pakikilala namin on the blue side, we have Evos PH. Killer gagamit na kanyang X-Borg. Haji naman para sa Esmeralda. Dexter using Rafaela. Honda para naman sa kanyang Grab, and Dufed para sa kanyang Kagura. Meanwhile, on the red side would be the Geek Fam PH Squad. Why not? On the Terizla, Dogman for the Kufra. Third C on Selena Escanor. Hondamus and Kingpin for this Lunox. Grabe, lapitan kagad sila dito sa may mismong buff, pero makikita mo na hindi maagaw dyan yung buff. Dufed was able to secure his own buff upon the campaign done in by Geek Fam. Boom! Muntikan tamaan dito ng arrow coming from Selena. Tamang chill lang ulit, tamang wave clear lang dito. Hindi masyado nararamdaman yung rotation. Usually kasi pagka the 1-3-1, we have an early rotation coming from with the Rafaela side. Pero tingnan mo naman, medyo slow sila para sa kanilang facing. Nakuha na Awainat yung attention nila doon sa may mid lane. Also, meron ding enough minion stock doon. I was expecting na magkakaroon kaagad ng cut sana itong 3-man squad ngayon ng Evos PH. Pero Geek Fam, yung arrow, that is real. Walang power of nature yan. Tamang pasok lang dito, pero di ka na makakalabas dito. First blood coming from the side of Geek Fam. Nakuhanan ng isang maigay ang Honda natin dito. Pinapayong-payong dito ni Dufed. Pasok na naman si Teresa, patay dito si ating Wynat. So that would be a 1-for-1 exchange. That is a very nice level 4 locked in ni Baring Duped dahil din na ikasa niya ng maaga yung kanyang yinyang overturn. So yun nga alam natin na kung gusto talaga ilaban ito ng Geek Fam, all they need is to just land that Selena arrow. And I was very lucky, hindi pinangahawakan ni Grak yung kanyang power of nature. By the time na nakuha niya yung decent range, ang haba na rin ng range ng arrow na yun, kaya naman matagal yung crowd control. And of course, down goes the ground. Pero sunod ulit, pagpasok dito, tamang sayo coming from Haji. Kingpin, lulubog na rin dito. How about Dogman? Medyo pulado na dito. Courtesy from the backline. Tama, normal lang, hinahabol ng tropa natin Dexter. Pasok dito, sabay si Wynat, pumasok sa loob. Okay, and of course swinging in mula kay Haji, pero mukhang hindi na sila magkakasahan dito. Nirespeto rin yung damage na ibibigay mismo ni Wynat on this Terizla. Nobody will have the freedom din para makapag-secure ng turtle, and so far yan, medyo ginaga mo na yung turtle dito. Pangatlo na nga dapat. Pangatlo na dapat yan. Normally nag-aaroon ng early rotation turtle, pero mid lane pa lang nagpapaluan na. Every time nakikita sila, bangayan, suntukan dito, kaliwat kanan, para sa both side. Ay makikita ulit, power of nature ulit ni Maring Honda. Dogman naman ng initiate, hindi pa siya bumubola. And now you got in Curtsy. Wala tinamaan ng arrow dito, Bobby D. There is Dogman on the bouncing ball, and down goes the chase. One shot,
tinamaan, tinakapit na ultimate din si Paring Honda. Ultimate din siya palayo, and I think that should be the freedom dito ng Geek Fam to go for the turtle. Ayun, meron na silang kalayaan para sa turtle. Idamay na rin ng turtle. Kanina ka pa daw buhay, sabi ni Paring Shinbu. Hindi na pa eh. Pwede naman patayin to. Kakabuhay lang. And there you go. The turtle para sa Geek Fam. And kung titignan nyo, 3 minutes pa lang. Uy, 3 minutes pero 3-3 na ang ating score with regards sa killing. Mainit talaga for both sides. Ayan, tamang nagsusunugan ang dalawang tropa dito sa top Escan. Si Mang Escanor pala to. Escanor yan, Lava versus Apoy. And now the thing here is that malabo magkapatay. Pag may namatay sa export tabs na lineup, ibig sabihin nun merong may kasalanan. Merong may kasalanan. Oo. Very capable of staying in their own lane. Bouncing ball. Dexter within the range, pero dito naman ang traps dito ni Kurtzy. So down they go. They'll just back away mula dito sa may mid lane natin. Pero kita mo yung ginagawa ng Geek Fam. They have a very nice early game damage compared dito sa Evos. Hindi talaga nagpapapatay yung Evos because they know that they have the better survival composition. Eto na, pumasok, sabay sabog. Coming from the last Insanity, coming from Killa, from Manila. Dokmen, takbong magnanakaw lang dito. Substitution, Kingpin, nakikipagtansya. Tamang payo lang coming from Dexter. Honda, zoning this one out. Op, nakaharangan ka? Oh, hindi na. Tama lang, tama lang. Inaantay ko nga pero sumisigaw ng Lance Batak. Dito ang Esmeralda. Tingnan natin kung meron nga ba siya magagawa. There goes Honda. Goes for the chase. Kaya start Kingpin dito. Pero no chance of escaping as well. With the ultimation nilagay ng kanyang grab. Bomb Honda. It was the last hit of Dufet. Hindi pa tapos ang bakbakan dito. Lalasit ni Dufet. Pero ito, Dufet na naman. Mainit na mainit ang kanyang payong dito. 4 na rotation. Tinalunan ang tropa natin dito. Makukuha pa ata si Lina is down. Yan ang tunay na kapangyarihan syempre ng Rafaela composition. Todo lang ng gulong, ng gulong. And of course, tignan mo, wala nang nakakatulong sa mga membro dito ng Geek Fam PH. But of course, why not here? Facing Killer. Kuha din yung tower sa may bottom lane. And another chase of the Dogman. Ultimation hindi tumikit sa may pader. And Haji will go for the dive with a killing spree for Esmeralda. Hindi pa tapos ang bakbakan dito. Killing spree for Esmeralda. Pumaslang, kumitil, sumira ng bukas. Grabe naman yun. And ayun nga Prof B, very curious kasi dito na nag-escalate. Dito na ngayon hindi naging parang close yung laban natin. Although sa mga tournament, pag 1K gold lead, parang wala lang yan. Pero on a high level tournament like this, medyo malaki na agad yan. Tapos sa early game pa, the snowball effect. The snowball effect. Para sa side ng mga teams dito, kailangan nila pag-ingatan dito. Look at the gold. Hindi pa naman ganun kalaki. Pero the kill 6-3. Objective for the side of Geek Fam. Tamang sunog. Lagi ito nagtatagpo itong dalawag to. Ano lang din, normally they have the same rotation. Kasi may template na rin naman yung rotation talaga na in such a way na kailan nilipat yung solo laner. Tapos, lagi mo lang naman tatapatan din yung Tams, X-Borg, parehas kayo hindi magkakapatayan, parehas kayo may magandang wave clear. That's the one. Let the 3-man unit do the job. Let them do the rotating na lang. Tapos dun makikita kung meron, o dun makikita kung make or break ang isang laban. Na-reset yung turtle ngayon. And may tatalon ba dito? Tapang tansya lang. Hindi, ayaw nilang kunin. Ayaw. Inaalagaan talaga nila. Wag natin patayin. Pera po ulit natin. Mabait sa turtle. Probably everyone is baiting. And I think they've understood na hindi maganda tayong mauna sa pwesto. Baka ganon. Kaya walang gusto mauna sa turtle ngayon. Maganda, setapan lang na maigi. Parang ibebait lang natin. Kung meron magkamali, that's the opening. Pwede natin sila bigyan ng isang maigi. There we go. Item check. Let's go on to the item check. Double mass para side dito ng mga taga-Geek Fam. On to the core item built with the Bloodlust Axe available kay Terry's Lockers, Helmet on Kufra, and of course, that lightning truncheon sa Lunox. Meanwhile, sa kabila, it's a necklace of Durance. Kinounter niya yung sarili niya. Rafaela, mga kaibigan. You also have the Calamity Reaper and an exotic veil on this well-fed Esmeralda. 3 physical attack dagger naman kay X-Borg. Naku, mahapdi yan. Mahapdi yan dito. Kasama Bloodlust Axe and Clock of Destiny. Very close also to the truncheon para naman kay Dupen. Pero ito, talon dito si Dupen. Penalty zone dito sa isa. They want to take Dexter out. Pero hindi, tamang hilang. Look at why not doing it, mga sir. Mega kill coming from tropa natin ditong Esmeralda. Pero ito, medyo mainit si Honda. Sinigasaan ng tropa natin. Bayad na bayad na si Paring Haji. And they will also go for another dive here. Hindi na inantay na magkaroon ng minion wave. Why not? Sumuzone out. He wants to get a catch. He flickers in, surprisingly. At patay pa rin siya ng Rafaela doon. At ang isang dalag, ang pangalan Esmeralda. You get for the dive. Haji now on an unstoppable stick. Sobrang lupit, mainit ang buong Evos, kinakagat ang buong Geek Fam dito. Look at the score, biglang jump from 6-3 ngayon, it's already 10-3.
Gustong-gusto nila yung ganitong momentum para sa side. They have the double mage setup. Alam mo yun, Prof, yung hindi pa nga meta yung Rafaela, pero ginagamit na ng ano talaga ng Geek Pop. So, para sa, ng Geek Pop, sorry, ng Evos. Ng Evos, way back in Season 3. I do feel na itong ganitong klaseng meta, pinifavor nito yung playstyle dati ng Geek Pop. Nakita mo naman, prolonged team fights. Pag prolonged team fights talaga, you give it to the one with the healer. Tama. Kumbaga meron ka somehow round 2. Kung hindi umubra, pwede tayong bumakonte. Tamang heal lang, di natin kailangan umuwi. And let's go ahead, go back. Ito, tamang stand coming from tropa natin. Wild charge out. And the problem there is, wala nang ult ngayon si Dogman. Alam na yan. Ginebert lang dito ni Honda yung ultimation ngayon na ang Kufra habang nang boboset lang si Haji. O so tinutubiwan niya, alam niya wave clear lang kailangan niyang gawin. Na-receive niya yung trap ng Selena. And even that won't be enough. You got Kingpin here. Of course, with Chaos Darkening. He turned it on. Guiding on to the Esmeralda. Sa naman, you got Dogman here. Getting sold by Dogman then. And of course, the Rafaela getting that kill. Tower is down. So may pasok dito si tropang Haji. Tumalon dito. Man circle na Curtis is down. Sino ba susunod? King to the feed is out. Double kill na. Gagawin bandang tatlo coming from Haji. Tama muna. Disiplina lang muna. Saktan-saktan lang, pero wag tutuluyan. Nagtutuluyan. And again, eto, lipat naman sila ng lane D. As you can actually see, some of them just actually shaving lang yung minion dun sa may top lane. They would go for the Lord. That is the main plan here of the Evos squad. 13-3 into our game, ladies and gentlemen. And this is the Lord without any contestation ng Geek Pack. Eto na, nakuha na nila ang Lord for the side of Evos. Mahabang palalakbay sa maikling oras ang mangyayari dito sa Panginoon. Going sa ating 10-minute mark of the game. Dogman, tamang sayo lang dito. Out na muna ba? They want to force push this. Tamang yakap pa dito. Escanor, kitang-kita dito sa video. Nasusunog ng tropa natin si Killa from Manila. Pero look at this! Ganda naman ginawa ng ultimation to ni Honda at nakapatay pa kasi Wakainan. Mukhang nakakabuela din ang pre-hit. Ito ang Lorox, mga kaibigan. You got Haji here. Almost tower diving. He knows that they don't have the upper hand. He knows na wala rin siyang dupe and Gagurat. Again, may Lord pa naman sila, so hindi sila babahag na may isa pang mabura. Tuloy-tuloy lang sa abante ang mga tropang Evos PH. They want to close this game na napakalinis. Look at the pressure. All lanes yan na. Hindi nila pinapababayaan. Eto na. Every labas mo, papasukin ka na namin dito. Haji doing a very aggressive move. Why not my got down? Sunod si Why Not sa Impero. Dogman at ang susunod. At wala sila pag-control para dito sa Esmeralda. At all, dalawa na nawala sa mga membro ng Geek Fam. There is the Lord niya. Hindi pa nga nakatouch yan sa may bandang taasan. As the turret is destroyed by those artillery minions onto the bottom lane. Now, here comes the squad. Evos PH sa may pasok si Haji. So ay pasok dito si Haji. Nagtakbuhan ang mga tropa nating Geek Fam. Sunog dito. Escanor, kitang-kita ka na naman. Huling-huli ka dito. Trying to jump in. Mga sir, going for Dexter is down. Pero Escanor din kapalit neto. Kamatayan din. Inamay na si King to the pin is out dito. Now, why not? Mukhang gusto nilang tapusin. Lord, focus lang tayo sa Tori dito. Trying to defend. Holding. Mega kill na dito ang tropa natin. And I think, there you go. Yeah, they're just playing with their foot, but that is a victory going to Evos PH. A very clean move. Very clean play mula dun sa play. Evos. I didn't see any heavy contestation din mula dun sa Evos. But strong comp. I mean, nakita natin dun sa comp, wala talagang parang makikita kang obvious na counter din against the Esmeralda. That's what I think. Again, supposed to be dapat, parang lane advantage muna. Bibisita sa lane itong composition ng